isang lemon lang ang nilagay ko dito, pero kayo ang magtantya kung ilan ang lemon na gamitin niyo or gumamit kayo ng kalamansi, puwede, or lime. And then, eto guys, ang gawin ko, itong patis niya ay i-spread ko dito. Tapos mamaya dun sa kakain i-serve ko rin 'yan kung gusto pa niyang dagdagan ng bagoong, ay 'yan, kukuha lang siya diyan. And then, yung olive oil, ayan, nakumpleto na ang salad natin. Oh, 'di ba ang sarap? Tapos, black pepper, hindi matatapos ang isang recipe kung walang black pepper. Ayan guys, parang ayaw ng magpa-zoom. Ayan, okay. Ayaw naman natin ng manghang dahil yung iba ayaw din manghang.